Hi, hello friends, welcome back to my channel Shirley, and for today I'm so excited to do our pizza. Ayan, so gusto ko po talaga itong gawin para ituro ko rin kila mama kung paano gumawa ng pizza. Pwede po itong pang negosyo at pwede rin pong pangkain. Kaya kung marunong po tayong gumawa ng pizza, mas makakatipid po tayo dahil mas marami tayong magagawa at mas marami ang makakakain kaysa sa umorder tayo sa restaurant or magpunta pa tayo sa restaurant, doble ang presyo. So yun na po yung pinagkaiba at siguradong mas masarap din yung ating gagawin na homemade pizza. Ayan, so let's start. So, hi, hello friends, this is our ingredients for making our pizza dough. We have here flour, 2 eggs, 2 cups of water, cooking oil, milk powder, we have your yeast, sugar, and a pinch of salt. So, kailangan po natin ng planggana para paghaluan natin ang ating mixture. So, let's start. Hi ma, ganito po yung paggawa ng tinapay. Ituturo ko po sa inyo kung paano ang pagmasa ng tinapay. So, ang kailangan muna natin dito ay 2 basong arena. Ayan. Kung ano yung baso na ginamit nyo sa pagsukat ng arena, yun din ang baso na gagamitin natin sa pagsukat ng tubig. So, una, kailangan natin ng 2 basong arena. Yan. Tapos, kailangan natin ng gatas. 2 malaking kutsarang gatas. Powder, milk powder. Yan. Kailangan natin ng asukal. 1 malaking kutsara. Yan. Tapos, ang kailangan natin ay yeast, pampaalsa. Ano to? 2 kutsara. Okay? Yun. Tapos, kutsarita. Kalahating kutsarang asin. Pwedeng lagyan ng itlog para mas masarap. So, lagyan natin ng itlog, 2 peraso. Ayan. Okay. Tapos, lalagyan natin ng tubig, warm water, yung panluto ha. 2 baso. Okay. Tapos, haluin natin. Haluin. Ayan. Tapos, ibabad natin to ng 10 minutes lang. 10 minutes mo lang yan ibabad. Para matunaw lang yung mga sangkap. Maghalo-halo. Okay. So, ibabad na yan. Paghaluin yung mabuti. Ayan. Okay. Babad na 10 minutes. So, hintayin lang natin yan. Pagkatapos nyong timplahin yung unang batch ng mga ingredients, hayaan nyo lang muna ng 10 minutes na nakababad para matunaw lahat ng mga sangkap. So, 10 minutes lang ha. Huwag kayo lumagpas. Magbilang kayo 5 minutes, 10 minutes. Tapos, saka naman natin dagdagan ng arena pa. Okay? So, ayan naman. Naka 10 minutes na tayong na binabad natin to. 10 minutes na. So, dagdagan uli natin ng arena. Dagdagan natin ng 3 tasa. Ayan. So, 3 tasa pa na arena. Ayan. 3 tasa.
Dalawa. Tatlo. Okay? 3 tasa. Una, 2 tasa. Tapos, after 10 minutes, 3 tasa. Tapos, lalagyan natin ng cooking oil. Kalahating tasa. Ayan o. Kalahating tasang cooking oil. Ayan. Tapos, masamasahin na natin yan. Ayan. Masamasahin na. Kung ayaw nyong mag-gloves, kasi mahirap pag may gloves, magugas kayo ng kamay. Tsaka putulin nyo yung mga kuko nyo para malinis yung linamasa nyo. Ayan. So, kung basa-basa pa siya, dagdagan pa natin ng arena. Kahit dagdagan pa ng kalahating tasa pa. So, hindi na ako mag-gloves, nahihirapan ako. Kakamayin na natin to. Gumagas muna ako ng kamay. Ayan. So, ayan na. Masamasahin nyo na lang yan. Ganyan lang kadali. Kung malagkit pa rin, nadikit yung arena sa kamay nyo, dagdagan nyo pa ng flour. Dagdagan nyo pa ng arena kung madikit pa rin. Dagdagan natin. Yun. So, ganyan ang pagmasa, oh. Pasuntok-suntokin nyo lang para yung hangin makapasok siya sa tinapay. Lumaki pa. Palaki ito ng palaki, eh. Lalaki yan ng lalaki. Huwag kayong magmadali. Hintay nyo yung 10 minutes para matunaw lahat ng mga sangkap. Tsaka nyo dagdagan ulit ng arena pa. So, ayan. Masahin yung mabuti. Ganyan. Basta masahin nyo lang. Ayun. Mararamdaman nyo naman yan kapag maganda yung masa nyo ng arena. Kasi hindi na didikit sa kamay nyo. Tuyo na siya. Tama? Ayan. Meron ka ng pantinapay. Lalaki pa to. Kaya, ang gawin nyo naman dito, nyo pa to. Palakihin nyo pa. 1 oras naman. Itago nyo sa oven na walang apoy para lumaki pa. Takpan nyo siya ng ng towel bago nyo gawing tinapay. Yan. Lalaki pa to, eh. Yan, lipat nyo siya dito sa isang malinis na planggana. Yan, tapos takpan nyo. Yan, takpan nyo. Lalaki pa to. Tapos itago nyo sa closed area, yung hindi nahahanginan. Halimbawa sa oven na binili nyo, itago nyo doon ng 1 oras pa para lumaki yung arena.
Tsaka nyo gawing tinapay, okay? Ganun lang kadali. So friends, eto na yung ginawa natin na pizza dough. Papaalsihan po natin to ng 1 oras. Ayan. See? Madali lang po ang gumawa ng pizza dough. Make sure our hands are clean. Ayan. So, ang gagawin natin dito, friends, ay mamasa-masahin natin to ng maliliit na portion. Hahati-hatiin natin to sa maliliit na portion para umalsa palalo. So, dito natin siya ilagay sa tray. Ayan. See? So, ganyan friends ang technique. Tatakpan natin friends. Tatakpan natin yan para lumaki pa. Marami tayong magawa. See? Ito lagi ang sekreto. Para marami tayong gumawa at mas umalsa pa yung ating dough. Hatiin natin sa maliliit na portion. Ayan. See? At laging preheat yung oven natin. Painitin yung oven para maluto ka agad. Kasi pag malamig yung oven, lumiliit yung tinapay. Kaya kailangan preheat yung oven at least 30 minutes or 1 hour na naka-preheat yun. At yung ating dough ay kailangan 1 hour na papaalsahin to sa closed area, friends. Ayan. So, this is the secret or the technique. Kailangan na liit-liitin natin to. I-portion natin. Ayan, para umalsa pa siya. So, may natira dito. Kunin natin dito. Ayan. See, friends. Ayan. Patakpan natin. Lalaki pa yan. So, habang nagpapaalsa pa tayo yan, friends, ay ihahanda naman natin ang ating topping sa pizza. So, ang kailangan natin sa pizza ay sausage. Ito yung ating sausage. Kailangan din, friends, natin ng cheese. Kailangan natin ng chili, tomatoes, friends, pizza sauce. Kung wala kayong pizza sauce, pwede na yung ketchup. So, kailangan din natin, friends, ng olive. Ayan. Kung wala kayong makitang olive, okay na rin. Huwag na natin lagyan. Kung ano yung mga available na ingredients sa atin, yun ang ilalagay natin para hindi tayo mahirapan sa ating pizza. Ayan. So, yung sausage natin, friends, mas maganda kung i-grill na natin siya o ipa-fry. Para sure tayo na luto na yung ating hotdog. Ayan. So, let's do it.